Sige. What's up mga kalokos? So dito pala tayo sa may Agoo La Union. So tara papasyalin natin yung bahay ng Agoo. So kasama na naman natin pala si Kaloko. Mga kalokos natin si Kalokohan. At ito naman si Kaloko Marv. So tara samahan nyo kami. Yan po. Ito po yung Christmas tree ng ng La Union, mga Agoo. Take me where you go,
When the sun goes down like a lightning bolt. So, yun mga kalokos. So, tara samahan nyo kami ibuti ng Agoo La Union. When the sun goes down Pangasinan natin po, pero na kita. like a lightning Agoo La Union ngayon, tour namin kayo. First time namin dito sa La Union. we will Ano din natin sa mga dyan. sound out the dark where no one's Yan po. Titignan nyo yung mga ano, yung mga ano nila dito. Ayan, bayan ng La Union. we will make a sound out in the Dito na lang tayo. dark where no one sees us. The electricity between us. Out of bounds, I can only be free. Out of bounds, if you're waiting for me. Out of Pare, wala naman sa video mahal mo. Ang tugoy, tugoy. Ako, kayo na nga, kayong dalawa nga. Kunwari pare, mahal. Tugoy, tugoy. Guys. Ako din. take me where you go when the sun goes down like a lightning bolt. We will make a sound out of bounds. I can only be free out of bounds if you're waiting for me. Out of bounds. Under the frozen line, we are a picture of the thousand nights. We won't come down, 'cause we shine so bright. So, yun na mga kalokos. Dito na tayo nagtatapos. Abangan nyo yung mga panibagong mga kalokohan namin at panibagong beats natin para pampag-good vibes rin. So, thank you sa inyo. Goodbye. Peace you. Mga kaloko, magdadrive thru kami. Oh, yan. Order namin. Kasi bibili kami ng laruan. Yung paglalaruan namin. Kasi lagi ako pinaglalaruan. Kaya kailangan na lang talaga literal. Paglalaruan ko. Sakit. It hurts, you know. It... Hotdog. Sakit naman nun. Heart! Meron ba kayong Happy Meal? Ate, may chicken fillet kayo? Mag-burger. Wala ate. Wala, ate. May Happy Meal kayo? McFloat po meron. May chicken fillet po kayo? Chicken fillet? Chicken fillet ala king. Mag-burger po. McBurger po. McBurger. Wala din sir, Mako lang po yun. Chow pan. Meron. May milk tea kayo, ate? May milk tea kayo? Milk tea po. Milk tea. Wala po. Power pa mga to. Ano Jollibee? Yan Jollibee din mil. Tatlo. Anong pan sir? Except Jollibee po, wala na kasi. Bakit po no? No po sir. Sabihan niyo Hindi, si ate, Jollibee, ito, bumalik siya. yung mismong ano, Si Torly, tsaka si Mr. Yam. Talaga? Sigurado ka walang chicken ala king? Saan ang meal po? ate, chicken Burger. fillet nga. Burger na tatlo po. Oo. Burger McDo. May ice water kayo, ate?
Ice water po. No. Compound, sir. Coke. Mak. Hindi Coke lang. Ba't walang milk tea? Ate, may sabaw po kayo? Sabaw. Meron, sir. Soup. Yung sinigang ate, meron? Meron ba kayong only gravy? Wala po. Eh, ba't sa KFC meron? Dapat dito din. Bakit ate may kulang? So, last minute na lang po. Pati yung isang toy. Siyam. Ate, parang may kulang pa. Ano po? Ikaw. Ang pag-ibig na hinintay. Ano lang? Ganon. Mapapanood ka na dun. Bye-bye! Puro Kalokohan saan tayo. Nabasa naman. Ate, ba't parang iba yung order ko? Chicken pa yung order ko. Ay, ate! Parang may kulang. Ate, may kulang. Burger last itimin lang yung Yung isang laruan. Seryoso. Isang laruan. Yung isang laruan talaga. anong laro? Si Mr. Yam daw. Eh, Mr. Yam ba yun? Yum. May kulang pa ka, ma'am. Sampat lang. Ay, isa lang ba? Oo, dalawa. Ate, Ate, parang may kulang pa. Ano po, sir? Ikaw. Ay! Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan. Hanggang ang Joke lang rin. Ito yung channel namin. Nandiyan kami kanina yung magugulo. Kami yun. Sige po. Thank you. Ay, sabi. Yun, so mga kaloko. Ang laki naman sa bag. Nakabili na kami ng Jollibee. Bibili pa ako ng isa kay ate.